Inaresto kan kapulisan ang sarong lalaki makalihis na makorner sa pigkasang operasyon sa barangay Banahaw di Masalang, Masbate. Binisto ang suspect na si alias Nono, 46 anyos, may agom tricycle driver, residente ka nasabing lugar, asin pigko-konsidera bilang sarong street level individual. Nakuha sa posisyon ni Nono ang pigtutubod ang shabu na may gabat na 14.6 gramo na pigkakarkulong nagkakantidad ni 99,280 pesos asin sarong pedaso ni 1,000 piso bell na ginamit na bypass money. Sigun kay Police Captain Melanie Morado, an officer in charge kan Di Masalang Municipal Police Station, binalo pa kan suspect na dulagan ang operatiba, alagad marikas na napugulang kan otoridad. Ito po ma'am, surrender po natin ito dati. Nakabilong din po siya sa SLI, street level individual po natin. Ano po ma'am. So dati na po siyang surrendery ma'am at dati na din po siyang nahuli po ma'am. Nakulong din po dahil po siya drug bypass. Matrayong pong nadakop ang suspect kan pinagsararong para sa Di Masalang Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Masbate Police Provincial Office, asin Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Padagos na pag-iimbestigaran man ngunyang kan otoridad kung saan nagkukuan ng supply ang suspetsado. Ito po ma'am kasi pinapalakas po natin ang kampanya kontra illegal na droga po kasi kailangan po natin sabi nga is malinis dapat ang ating lipunan. Kawawa naman po kasi ang magiging biktima po nila. Po. So hindi natin alam kung hahayaan lang natin, di ba? Baka mga kamag-anak na natin ang mabiktima nila kasi dito nag-uumpisa yung mga krimen katulad ng rape, ng mga kung ano-ano pag yung iba po dahil sa ganitong ng illegal na droga. So, pinapaigting po talaga natin at nanawagan tayo doon sa ating mga kababayan dito na kung may alam po sila, magsabi lang po sila dito. Bukas naman po ang ating tanggapan 24/7 po yan. Sa prosente, nasa kusuriya na kan Di Masalang Municipal Police Station ang suspect na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Section 12 kan Republic Act 9165 na may rekomendadong piyansa na 12,000 pesos. Asin pagbalgar sa Section 5 asin Section 11 kan parehong Akta Republika na mayong rekomendadong piyansa. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.